Once again, ito ang inyong kakaibang mga kwento at trivia from Boy Sayote. Sa mga di pa nakapag-subscribe ay click nyo na ang subscribe button para lagi kayong updated sa aking mga next post. This channel contains trivia, facts, and fiction and educational videos for better understanding. At salamat sa panonood at magandang araw. Ang kasaysayan ni David. Dinipon ni David ang lahat ng mga tauhan niya at pinagpangkat-pangkat ang mga ito. Naglagay siya ng mga pinuno sa mga pangkat na tig-1,000 at tig-100. Pinagtatlo niya ang buong hukbo. Ang unang pangkat ay pinamunuan ni Joab. Ang pangalawa ay pinamunuan ni Abisai. At ang ikatlo ibinigay naman kay Itay na Giteo. Sinabi ng hari sa kanila, "Sasama ako sa inyo sa labanan." Ngunit tumutol ang mga tauhan at sinabi nila, "Hindi po kayo dapat sumama sa amin. Kung kami po'y matalo at mapaatras, iyon po'y walang halaga sa mga kaaway. Kahit pa mapatay ang kalahati sa bilang namin, ngunit ang katumbas ninyo'y 10,000 kawal. Kaya't mas mabuti pong doon na kayo sa lungsod at padalhan na lamang ninyo kami ng tulong. Gagawin ko kung ano ang inaakala ninyong pinakamabuti," sagot ng hari. Tumayo na lang siya sa may pintuan ng lungsod habang papalabas ang kanyang mga kawal na nasa pangkat na libo-libo at daan-daan. Pinagbilinan niya si Joab, Abisai at Itay. "Alang-alang sa aki, huwag ninyong sasaktan ang anak kong si Abasalom." Narinig ng buong hukbo ang bilin ng hari sa lahat ng pinuno tungkol kay Abasalom. Hinarap ng hukbo ni David ang mga Israelita at naglaban sila sa kagubatan ng Ephraim. Natalo ng mga tauhan ni David ang mga Israelita na tauhan ni Abasalom. At 20,000 kawal ang napatay ng araw na iyon. Umabot ang labanan hanggang sa mga kabukiran. Ng araw na iyon, mas marami pa ang namatay sa kagubatan kaysa namatay sa tabak. Nakasalubong naman ni Abasalom ang ilang kawal ni David. Nakasakay noon mula sa mola si Abasalom. At pagdaan niya sa ilalim ng isang malaking puno ng ensina, napasabit ang ulo niya sa mga sanga. Nagpatuloy sa pagtakbo ang mola at naiiwan si Abasalom na nakabitin sa puno. Isa sa mga nakakita nito ang nagsabi kay Joab, "Nakita ko si Abasalom na nakabitin sa isang puno ng ensina." Pagkarinig nito'y sinabi ni Joab sa lalaki, "Nakita mo na palang nakabitin, bakit hindi mo pa siya pinatay doon? Nakatanggap ka na sana sa akin ng 10 pirasong pilak at isang sinturon." Sumagot ang lalaki, "Kahit na po gawin ninyong 1,000 pirasong pilak, hindi ko maaaring pagbuhatan ng kamay ang anak ng hari. Narinig po naming lahat ang utos ng hari sa inyo at kina Abisai at Itay na huwag sasaktan ang anak niyang si Abasalom alang-alang sa kanya. Kung siya'y pinagbuhatan ko ng kamay at namatay, malalaman din po iyon ng hari at hindi naman kayo ang mananagot sa nangyari. Hindi na kita pag-aaksayan ng panahon," sabi ni Joab. Kumuha siya ng 3 sibaw. "Ipagpaliban muna sa ibang araw sapagkat namatay ang anak ng hari." At inutusan niya ang isang aliping kusita para ibalita kay David ang nangyari. Nagbigay galang muna ito kay Joab bago pataknawa ni Ahimaaz. Dumating naman ang kusita at ganito ang sinabi, "Magandang balita, kamahalan. Ngayong araw na ito'y iniligtas kayo ni Yahweh sa lahat ng naghimagsik laban sa inyo. Kumusta ang anak kong si Abasalom? Ligtas ba siya?" Tanong ng hari. "Mangyari nawa sa lahat ng inyong mga kaaway at sa lahat ng naghimagsik laban sa inyo ang nangyari kay Abasalom." Nang marinig ito'y naghinagpis ang hari. Umakyat siya sa isang silid sa itaas ng pintuan ng lungsod at buong pait na tumangis. Habang lumalakad siya'y sinasabi niya, "Anak kong Abasalom, anak ko, Abasalom. Ako na lang sana ang namatay at hindi ikaw. Abasalom, anak ko, anak ko." May nagbalita kay Joab na umiiyak at nagluluksa ang hari sa pagkamatay ni Abasalom.
Kaya't napalitan ng pagluluksa ang dapat sanay pagdiriwang dahil sa pagtatagumpay ng hukbo. Nabalitaan ng mga kawal na labis na dinamdam ng hari ang nangyari sa kanyang anak. Dahil dito'y tahimik silang pumasok sa lungsod na parang mga kawal na nahihiyang magpakita sa madla dahil sa pagkatalo sa labanan. Tinakpan ng hari ang kanyang mukha at umiyak ng malakas. "Absalom, anak ko! Absalom, anak ko!" Pumasok si Joab sa silid at sinabi sa hari, "Sa araw na ito, inilagay ninyo sa kahihiyan ang inyong mga lingkod na nagligtas sa inyo, sa inyong mga anak, mga asawa at asawang lingkod. Minamahal ninyo ang namumuhi sa inyo at kinamumuhian ang nagmamahal sa inyo. Maliwanag ngayon na walang halaga sa inyo ang mga opisyal at mga tauhan. Matamis pa yata sa inyo ang kami ay masawing lahat, basta't buhay lamang si Absalom. Kaya lumakad kayo ngayon din at harapin ninyo ang inyong mga tauhan at kilalanin ninyo ang kanilang katapatan. Kung hindi, isinusumpa ko sa pangalan ni Yahweh, sa gabiring ito'y wala isa mang kawal na mananatili sa inyo. Kapag nangyari ito, ito na ang pinakamalaking kapahamakan sa buong buhay ninyo." Dahil dito, tumayo ang hari at naupo sa may pintuan ng lungsod. Nang malaman nito ng kanyang mga kawal, sila'y nagsilapit sa kanya. Samantala, nagsitakas ang mga Israelita at nag-uwian sa kani-kanilang bayan. At ganito ang naging usapan sa buong lupain. Iniligtas tayo ni Haring David sa lahat nating kaaway at pinalaya sa mga Filisteo. Ngunit dahil kay Absalom, napilitan siyang umalis. Kinilala nating hari si Absalom, ngunit siya'y napatay sa labanan. Bakit hindi pa natin pababalikin ang dati nating hari? Ang usapang ito'y kumalat sa buong Israel at umabot sa pandinig ni David. Kaya't isinugo niya ang mga paring sina Zadok at Abiatar upang sabihin sa pinuno ng Juda, "Bakit wala pa kayong ginagawang hakbang upang magbalik ang hari sa palasyo? Kayo'y mga tunay na laman at dugo ko. Bakit nahuhuli pa kayo sa paghahangad na ako'y mapabalik doon?" At ipinasabi naman niya kay Amasa, "Ikaw ay tunay kong laman at dugo. Ikaw ngayon ang hinihirang kong pinuno ng hukbo, kapalit ni Joab. Patayin nawa ako ng Diyos kung hindi ito ang gagawin ko." Jordan, nagpatira pa sa harapan ng hari si Simay. Sinabi niya sa hari, "Kalimutan na po sana ninyo ang kasamaang ginawa ko nang kayo'y papaalis noon sa Jerusalem. Patawarin na po ninyo ako sa lahat ng ito. Inaamin kong nagkasala ako sa inyo. Kaya po naman ako ang nauna sa mga liping tagahilaga upang sumalubong sa ati kayo ni Ziba sa ari-arian ni Saul." Ngunit sinabi ni Mephiboset, "Hayaan na po ninyo sa kanyang lahat. Sapat na sa aking kayo'y mapayapang nakauwi." May isang taga-Gilead na bumaba mula sa Rojalim at naghatid din sa hari hanggang Jordan. Ito'y si Barzillai. Siya'y 80 taon na at napakalaki ng naitulong sa hari noong ito'y nasa Mahanaim pa. Siya'y isa sa kinikilalang mayaman doon at siya ang nagbibigay ng pagkain sa hari. Bago tumawid ang hari ay sinabi nito, "Mabuti pa'y sumama ka sa amin sa Jerusalem. Doon ka na tumira sa palasyo at ako ang bahala sa iyo." Sumagot si Barzillai, "Ilang taon na lang ang itatagal ko. Bakit pa po ako sasama sa inyo sa Jerusalem? 80 taon na ako at wala nang kasiyahan sa mga kalayawan. Hindi ko na malasahan ang sarap ng pagkain at inumin. Wala nang pang-akit sa akin, pati magagandang awitin. Magiging pabigat lamang ako sa inyo, mahal na hari. Ihahatid ko na lang kayo hanggang sa makatawid ng Jordan. Hindi na ninyo ako kailangang gantimpalaan ng ganito. Hayaan na ninyo akong magbalik sa aking bayang Sinilangan at doon ko na hihintayin ang mga huling araw sa tabi ng puntod ng aking ama at ina. Narito ang lingkod ninyong si Kamaam. Siya ang isama ninyo, ang katulong kong ito, at kayo na ang bahala sa kanya." Sumagot ang hari, "Sige, isasama ko siya."
Gagawin ko rin ang lahat ng gusto mo para sa ikabubuti niya. Tungkol naman sa iyo, gagawin ko rin ang lahat ng gusto mo. Tumawid sa Jordan ang lahat. Bago tumawid ang hari, hinagkan muna niya at binasbasan si Barzilai. Pagkatapos, umuwi na si Barzilai sa kanyang tahanan. Nagtuloy sa Gilgal ang hari kasama si Kamaam. Kasama rin nila ang lahat ng taga-Juda at kalahati ng mga taga-Israel. Pagdating doon, sama-samang lumapit kay David ang mga Israelita. Sabi nila, "Bakit po kami inunahan ng mga kapatid naming taga-Juda sa pagsundo sa inyo at sa inyong mga tauhan at sambahayan mula sa kabila ng Jordan?" Sumagot ang mga taga-Juda, "Ginawa namin iyon sapagkat ang hari ay malapit naming kamag-anak. Anong ikinasasama ng loob ninyo? Hindi naman kami palamunin ng hari, hindi rin niya kami binayaran." Sumagot ang mga taga-Israel, 10 beses ang karapatan namin kay Haring David kahit pa kamag-anak ninyo siya. Bakit naman minamaliit ninyo kami? Nakakalimutan yata ninyo na kami ang unang nakaisip na ibalik ang hari. Ngunit mas magagaspang ang pananalita ng mga taga-Juda kaysa mga taga-Israel. Sana ay nasiyahan ka sa mga kwento natin ngayon. Kung gusto mo ang mga kwento tungkol sa mga hindi pangkaraniwang bagay, ay mag-subscribe ka na sa aking channel kung di ka pa nakapag-subscribe. Paki-like na rin at paki-hit ang notification bell para updated ka sa mga bago kong upload tungkol sa mga ganitong kwento. Paalam at salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Boy Sayote.